What's up mga bay? Welcome back dito sa ating channel. Mga bay, ang ating topic ngayon mga bay kung paano nga ba bumili ng tamang unit o bumili ng second hand na sasakyan. So dahil sa ito na rin ang isa natin sa mga natutunan simula nang napadpad tayo dito sa Cavite, no? Dito sa Maynila. So dahil sa nung naging on call ako, marami na rin akong nakasamang mga buy and sell para magpamaneho pagka meron silang bibiling unit, no? So napapanood ko sila kung paano sila bumili, paano sila magbenta, paano sila bumili ng unit na sakto, no? At kung paano ka bibili ng walang sakit sa ulo. Okay? So mga katropa, common na common dito ngayon na pag may bibilin tayong unit sa online mo nakikita, no? Tapos doon pa lang nakikipag-negotiate na tayo, nakikipag-usap, nakikipagtawaran. So ito ang paraan ko na gusto kong ibahagi sa inyo. So lahat naman talaga tayo meron kanya-kanyang paraan. Ang sa akin mga katropa, ito. So i-message mo yung nagbebenta, sabihin nyo last price, no? Pag sumagot, huwag nyo na kayo munang tumawad ulit. So sabi niya ganyan, okay, ganyan ang last price niya. Tanong nyo rin yung papel, kompleto ba, at kung nakarehistro. Kasi once na binili ninyo yung unit, siyempre kailangan nakarehistro pag itinakbo nyo, di ba? So although pwede naman na itakbo yon, di ba? Pero siyempre ingat din, baka maaksidente, makasagi tayo. So kailangan nakarehistro din yung unit, di ba? Or pwede nyo namang iuwi, mag-ingat lang, di ba? Kahit na hindi nakarehistro. So doon na tayo sa actual, no? Actual unit na tayo mga katropa. Example natin tong si Adventure, no? Dahil ang papa ko ay isa to sa mga unit ng papa ko. So ang mga tsuhing ko, papa ko, mga buy and sell na rin. Yun na rin yung mga naging hanap buhay nila. So gusto ko ibahagi lang sa inyo. At content, di ba? So once na naabutan nyo yung sasakyan na umaandar, o nakapatay o umaandar, ipapatay nyo muna. Tapos ikutan nyo muna yung unit, tignan nyo yung katawan, yung pintura, kung may bulok o wala. Tapos isa-isahin yung buksan ng pinto at sabay bukas sarado, kagaya na itong ginagawa ko ngayon, no? Lahat ng pinto, okay, di ba? Magandang bagsak, suwabe pa rin, parang as a brand new, no? Yan kasi mga katropa, mamaya sasabihin ko sa inyo kung bakit kailangan yung gawin yun. So i-check nyo yung gulong kung good pa ba, makakalayo pa ba, at yung mga kailangan silip-silipin ng konti, kung may leaking ang ilalim, no? Sisilipin yung ilalim. Tapos sabay silip nyo na rin yung sahig niya kung may mga bulok o wala, diba? Tapos ikot-ikot lang, check nyo yung mga ilaw kung lahat ba ay gumagana, no? Tapos yun nga, ilaw, brake light, signal light, no? Ganun. Tapos yan, diba? So pag okay na yung sa labas mga kabay, na-check nyo na lahat yung mga ilaw kung gumagana lahat, brake light, no? Kasi napaka-importante niyan, no? Ilaw. So ikot-ikot nyo muna. Tapos i-check niyo yung papel. Check nyo yung papel, kailangan kompleto yon. Kailangan nandoon yung original na ORCR, no? Tapos deed of sale, naka-notaryo or naka-open lang. Kailangan doon yung mga ID ng dating may-ari, no? Check nyo na rin kung updated yung mga ID, hindi pa expired or expired na. So mamaya ikukwento ko sa inyo kung bakit, no? So once na napalamig nyo na ng konti yung makina at umaandar na, ay nakapatay at paandarin nyo, so dadako tayo dito sa makina. Ang makina naman, siyempre hawak nyo na yung di ba? Kaya lang paandarin nyo na mga bay. So pag okay na yung sa papel at kompleto naman lahat,
Kung ito naman ay inconvert, kailangan ninyong i-check yung chattel mortgage at promissory note. So kailangan nyo, no, para mapatanggal natin yung inconvert. Na kung gusto nyo bilhin pa rin yung sasakyan, kahit ito meron pang inconvert pero kompleto naman sa papel, so walang problema yon. Dagdag dagdag time lang para asikasuhin yon para ipabura, no. Yan mga kabay. Tapos paandar nyo, di ba mga kabay? Pag pinaandar, buksan nyo to, itong radiator cap, yan, bubuksan nyo yan. So kailangan yan hindi siya bubulwak once na pinaandar. Yung parang aangat ng tubig yung ganon, bubulwak. Pag bumulwak kasi, ibig sabihin marumi yung radiator or may tama yung cylinder, no? Gasket, palitin yung gasket pag ganon. So may tendency na mag-overheat. No, di ba? So pag umaandar na mga kabay, so titignan niyo yung dipstick o yung tinatawag na sukatan ng langis. Yan. So kailangan hindi siya uusok, walang usok na lumalabas. At yung oil, yung buhusan ng salinan ng langis, bubuksan nyo rin, kailangan wala siyang usok. So pagka may lumabas na parang tumatalsik-talsik na langis, normal lang yon kasi may mga gearings yan dyan na nagpupush sa mga langis. So okay lang yon. So meron kasi akong na-encounter na ay tumatalsik yung langis. Normal na may tumalsik dyan kasi meron nga siya dyang mga gearings na nagtutulak na sa langis, no, may pressure. Baga yun. Ayun mga bay, kung good lahat, okay naman. So ite-test drive nyo na, no, ite-test drive nyo na yung unit. Aalamin nyo kung may kalampag o wala, ba? Yan mga bay, baba muna natin to, ha. So ayun mga bay, kung ite-test drive nyo na mga bay, titignan nyo na yung lahat ng functional dyan sa dashboard. So kailangan lahat yung gumagana, lalong-lalo na yung temperature, no, at yung gasolina, para malaman nyo na may gasolina pa kayo o overheat na. Okay, yan. So pag may diferensya, may sira, sasabihin naman nila maayos yan, magagawa. O pwede naman siyang maayos, pero dagdag abala yan, no. So ang kailangan mo mga kabay, kung talagang kursonada mo talaga siya at gusto nyong bilhin kahit na may sira tun dito sa dashboard, so go tayo dyan. So kailangan gumagana lahat yung aircon, stereo, radio, okay, no, lahat functional gumagana yan kasi iti-test drive din na ba mga bay. So ayun na, nag-test drive na kayo at alamin niyo kung may kalampag o wala, no. So kailangan walang kalampag or may kalampag. So sasabihin niya minor lang yan at maayos din naman. So yun, sige, andun na tayo. So once na okay na lahat, na-check na lahat at may nakita kayong diferensya, so doon pa lang sa mga diferensya nyo, maaari kayong tumawad ulit sa sinabi niyang last price, no. Tatawad kayo ng konti o mahigit pa yan kasi may mga nagbebenta kasi na pagkaharap na yung mismong buyer, maaari nilang ibigay sa inyo sa gusto nyong presyo kasi ayun na, buyer na, no. So may inganyo na yung nagbebenta na ibigay na sa inyo, no. So ayun mga katropa, sana at meron kayong naintindihan at natutunan dito sa ating munting mixing vlog, ano. Ganon kami bumili ng unit mga katropa at buy. So ayun, ano pa bang kailangan ko sabihin? Ganon lang kasimple. Kung gusto nyo iuwi yung sasakyan kahit na ito medyo may tama. Pero ay importante mga kabay, hindi nag-overheat ang sasakyan kasi once na nabayaran na ninyo at itinakbo na ninyo tapos nag-overheat, may mga as is na kasi, no. So, sa inyo na inabot, tapos ang layo nyo pa binili. So ayun mga kabay, maraming salamat dito sa ating papanonood. Sana meron kayo natutunan at nalaman dito sa ating munting idea. So paano mga bay, hanggang dito na lang ulit. So sa sunod na vlog natin ay yung motor naman, kung paano ako bumili ng motor kasi nagbebenta-benta rin ako ng motor, nagbabayan sale. So ganun din halos ganun ang sistema ng pagbili ko ng second hand motor.
Paalam na muna, hanggang dito na lang ulit. So ito nga pala, si Born to Bride. Peace!